Actually, after the memo tayo ito tayo nung naligit J.O. casual, of course, co-terminus dito. Kaya automatic na ag-stop naman ito na nagtugawag so na-issue mo kadakwada, medyo memorandum na naramit tayo nga walang sugya po ng nalagay ito ako agree-apply lang. Makita, i-process me, makita niyo mo, base ka digitay performance na. Of course, awam mo sa bali bagbasaran tayo, nuhaan nga kadigitay performances lang. Nuhaan tayo mo na sa Poland, eligibility dito, yung kitpi, bagbasaran tayo digitay performance. Yes, of course, nang muyumod siguro, tinatanayon, na kinagkadwa, kinagablawas ng aldaw, kung dating makikita yung nanayon ni Mark Anthony Baldos na dating tourism officer tayo sa munisipyo. Inawis ko nga dyan i-officer. Tourism office, ang damat ko dyan ni Japet. Yung kapsat niya po provincial tourism officer. Ang tutuloy na administrator, so nakita siguro tayo, kadwami amin, kita yung department heads na nag-ikot, nagpasya. At mantikas takot, no, at dati kaya't nga sa lutsudan, at dadan na pag sa lutsudan may. Right there, at dadan na mga sumbat. Mantikas takot, makapagtitinulong kami. Mga madayot, personal ko lang, dito yung prioridad ng kitaan kata. At mantikas takot, makaadamot at imaksyonan tayo. Sir, ada lang bilang lumanot J.O. I think the casual in J.O. is 52, 52.